But if any man say unto you, This is offered in sacrifice unto idols, eat not for his sake, that showeth it, and for conscience sake, for there is the Lord, and the fullness thereof. Conscience I say, not thine own, but of the other. For why is my liberty judge of another man's conscience? For if I by grace be our maker, why am I evil spoken of for that for which I give thanks? Whether therefore you eat or drink, or whatsoever you do, do all for the glory of God. Give none offense, neither to the Jews, nor to the Gentiles, nor to the Church of God. Sabay-sabay. Even as I please all men in all things, not seeking mine own profit, but the profit of many, that they may be saved. Okay, let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita muli. Papatuloy namin ang letter, Panginoon, sa Corinthians. Nakikita namin, napag-aralan namin kung anong mga ginagawa nila doon, kanilang mga problema din, na makaka-relate kami, Panginoon. So, I pray na matutuloy kami muli ngayong hapon. Ay pumalalati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay, dahil gusto sabihin. So again, welcome po lahat. No? Salamat dito kayo. Napatuloy. So, naalala nyo po, no? 1 Corinthians, again, para sa mga bago. No? Yung letter, sa Bible, pero letter din yan. Yan ay liham para sa mga church member. Nakilala ni Paul, siyempre. Sinulatan niya para siyempre sila ay encourage, at may mga konting pinagalitan din sila. Kasi totoo po yung Bible. Alam nyo yung, hindi yung kwento-kwento lang. Doon yun na sinasabi ng iba, di ba? Yung mga walang alam sa Bible, sabihin nila, kwento lang yan. Alin doon? May kwento doon, pero does it mean na hindi totoo? Ama? So, ayun yung kinain ng balyena. Hindi totoo yun. At pwede pa na maraming virgin birth, yan ang laging tinitira nila. Ano pa? Moses, syempre, Red Sea, Noah's Ark. Eh, medyo madali pang paniwalaan yan. Kasi nasa, ano po yan, nasa history ng iba't ibang lugar na meron isang beses may global flood. Sa China, sa kung saan-saan yan, meron. Alam nila yun. So, pero mahirap yung virgin birth. Diba? Hindi normal yun eh. Yung Red Sea. But anyway, kalamihan ng ayaw sa Bible, di nila alam yung Bible. Though, yung iba naman ay natitisod naman. Sa iba nagturo kasi loko-loko yung iba. At sabihin, lahat ng Krisyano, loko-loko, lahat beke. Hindi ganun. Okay. Anyway, ito nga yung letter ni Paul na I believe, hindi naman niya sinulat to para maging Bible. Pero, according to history po, alam nyo na yung Christianity kasi ibang-iba na sa Judaism. Tsaka yung sa Old Testament, doon sinusunod natin yun, hindi lahat. So, kaya yung mga nagsisirculate ng katulad itong letters ay kinumpile para maging parang Christian Bible. Okay, New Testament ang tawag natin. Okay? So, itong 1 Corinthians, yung Corinthian ay lugar po yan, Corinth. Yan po ay nasa bandang Greece. Panahon natin ngayon. Okay, sa Turkey. Actually, doon yun. More on sa Greece. Anyway, totoong lugar yan, totoong mga tao yan, Kristyano, so ba't may problema? Yun ang totoong reality, di ba? Lalo may problema. Kaya tayo, inaaral natin yung Bible, hindi tayo magugulat, katulad niyan, di ba? Naintindihan niyo siguro yung sinabi ko kaninang, ano, di ba? Kasi kailan lang pinag-aralan natin yun. Dito rin, Thursday. So, kaya yun, kaya maganda ang Bible eh. Hindi ka pwedeng maboring, kung naboring ka, ikaw may problema. Pero kung inaaral natin to, matututo ka. So, ano pa yung mga nangyari dyan sa 1 Corinthians? So, nakita natin yung mga nagtatalo-talo, para mga Kristyano din. Kaya dapat handaan na tayo doon, ha? Pag nakita mo yung sarili mo, kailangan mo maipagtalo sa isang kung kanino man yan. Pagalingan. Alam mo, dapat mali ka na. Hindi mo kailangan gawin yun. So, bakit may mali sa'yo? Baka kulang ka sa Bible, kulang ka sa aral, kulang ka sa leading ng Panginoon. Okay? Kasi iba yung ginagawa mo. Ganun lang naman yun. Pero kung Bible ka rin ng Bible, nagtatanong ka, hindi ka na mamayabang. At least, kaya mo magpreno. Magtanong ka muna ba anong kailangan mong gawin. Okay? And then, ano pinadaanan natin dyan? Nga, may pinarusahan, may tiniwalag sila dyan. And then, marami pang bagay. Kalimutan ko iba, sa giving. Tinuruan sila sa giving. Magbigay. Sa church. And then, last week, ito naman po yung title natin last week is para sa temptation, o dealing with temptation. Kasi marami yung temptation eh. Alam niyo ba yung temptation? Mga bagay na hindi mo dapat gawin pero nagagawa mo. Parang kasalanan, pero especially yung mga ibang bagay na talagang gusto mong gawin. Kasi nga, parang masaya, masarap. Okay? So, kahit yung mga bata, tinuturuan natin yan. Anong mga masamang ginagawa ng bata? Minsan, magmura, magsinungaling, diba? Hindi makinig, matulog, bagay-batayan, wala problema. Ano pa? Magbibinatayan, dadalaga, diba? Anong uso ba ngayon sa, ano? Anong di ko na kailangan sabihin eh. Diba? Nag-tiktok pa ba kayo? Ang gagamitin nyo sa maayos, okay na rin. Pero madalas hindi, dun sumikat yan eh, lokohan. So ano pa, yung puro games. So natetempt tayo dyan. Pero kung mababalance mo, walang problema yan, di ba? Ikaw yung master ng sarili mong ginagawa. Kaya na-tackle din natin dun kung ano yung mga dapat natin gawin, hindi dapat gawin. Okay, tapos na hindi natapos, medyo na touch yung mga idols. So, alam nyo na ba idols? Tayo mga Pilipino, lumaki tayo dyan eh. Dati Catholic din ako. Okay? So, nagposition pa nga kami nun. Hindi ko makakalimutan eh. So, nag-aaway pa nga kami. Basta hindi ko alam bakit. Basta hindi natin lang gagawin. Basta sabi lang niya, no, punta lang kayo doon. Ang tagal naman, dahil mag-umpisa, nakikita na namin yung mga karo. No? Doon na, nakaset up na yung mga demonyo. Yung mga... Mamaya, makikita natin dito. Demonyo pala yan. Yung mga santo-santo nila, hindi naman totoo. Diba? Lalo yung Mary, yung sino dyan. Wala na, gagano lang kami. Eh, mga bata, totoo na. Wala tayong magawa, di ba? Andila, posisyon. Hanggang magbinata na, magbinabinata na. Isa, nakikipagposisyon pa rin kami. Kailan ba ginagawa yan? Kalimutan ko na tuloy. May iba. Isang taklusan pa yan dyan, di ba? May Holy Week. Yan. So, sino pinaparada doon? Di ba? Yung mga ganun. Kaya sabi dito, matatouch natin yung kasi ang topic natin is, yan nga, evil things, lust. Si Paul ay tinuturuan lang itong mga taga-Corinth kung paano sila dapat sumamba sa Diyos. Eh, yung mga taga-Corinth po, kung alam niyo yung mga Greece, alam nyo yan, nababasa natin yan. Kaya ngayon, uso yung Marvel, di ba? Ibang kalokohan, nilagay nila doon. Yung si Thor, sa bagay, sa Norse mythology naman pala. But still, ganun pa rin. Mythology, kunwaring may Diyos, na may lightning, bzzz. Hindi papatalo yung mga tao, di ba? Meron din. Mga machine. Anong sarap nga naman panoorin. Pero pag inisip mo, hindi naman totoo to eh. Maloko tayo itong mga to. Pero, yan, idols. And then yung example ng fornication, alala nyo last time, daming pinatay ng Diyos, syempre galit ng Diyos dyan. Kaya yan, so medyo siniksik niya kasi dito eh, ibang topic na touch, pero iba mabilis lang. So yung mga example sa Old Testament, yung mga nagmurmur, okay, kahit sa church nangyayari po to. Actually, sa church ko nga lang talaga ito na ano eh. Kasi pag wala ka sa church, hindi ka tinuturuan, kailangan mo minsan lahat ng ginagawa mo normal lang kasi nakikita mo sa iba. Pero sa church, talagang sinasabi yung inuturuan tayo. Ito yung mali. Ano yung murmur? Sa church, kahit saan naman. At minsan, hindi may iwasan kasi may somethings lang din sa leadership, ganyan. So, ayaw mo magsalita, pero magsasabi ko, ganyan yun. Yung murmuring, yung... makikibubulong-bulong ka dyan ang masama patungkol sa ibang bagay, no? Sa ibang tao. Hindi pala maganda yung kasi nga, sa tulad sa atin, nag-uusapan naman natin lahat yan eh. Hindi mo kailangan magsabi ng, ano natin, si Pamela may ano, anong ayaw mo dito? Ano natin? Basta huwag nang mabanggitin yung bakuna. Eh, nabanggit ko na naman. Sabihin na naman niya kay... sa Elaine, ito si Pastor, ganyan. Ganun bang bagay. So, pinapag-usapan again sa bakuna, sinabi ko siya, bahala kayo. Pero ang narinig ko, ganun, may, hindi man kayo machambahan, salamat, kung hindi. Pero gusto yung machambahan kayo, hindi, susugal nyo ba yung buhay nyo? So, hindi dapat. Ano pa? Huwag ka mag-murmur. Ano yung madalas minamurmur? Ganun madalas, sabi nga ni Pastor. Saka maraming Pastor nagsabi, alam nyo daw, ay iwasan yung mag-murmur, ha? Sabi nila, ha? Totoo to. Yung madalas magganyan, murmur nga, yun yung walang ginagawa. Andahan nyo yun. Sa church. Bakit? Kasi pag ikaw kasama ka sa gawain, gumagawa, kunwari, may ito nga, minsan mayroong mga lumot na dito eh. Papansinin mo pa ba yun? Ba naman church to, may lumot? Lumot ba? Sorry. Tawag dyan, agyo. Papansinin mo pa ba yun? Depende sa'yo. Yun nga kasing iba, walang magawa, ayaw makinig, mas walang ginagawa. Pero kung ikaw yung naglilinis dyan, hindi ka mag-criticize kasi o kaya ikaw yung supervise, hindi, alam mo na yun eh, mahirap yan minsan, may iba tayong ginagawa, hindi lahat nagagawa. Amen? Ganun yun, ano pa, yung iba ang mga criticism, ay, pera-pera lang yan, yung mga ganun ba? I-criticize mo ba yung pastor ng ganon? Depende, kung makikita mo naman sa lifestyle ng pastor, di ba? Pero, kung nagtatrabaho ka, tumutulong ka, alam mo yan. Na, una, hindi ikaw yung mag-criticize. Makikita mo yun eh. Makikita mo, nahihirapan ka ngayon. Kunwari, nagsasaway ka lang dyan. Nag-soul winning ka lang. Alam mo, hindi madali. So, di mo i-criticize yung leader kasi siya pa nga, hindi lang siya nag-soul winning, siya pa yung nagtuturo paano mag-soul winning. At nag-plano, ano-ano yan. So, hindi ka mareklamo. Okay, so iwasan natin yung murmuring. Last week pa pala yun. Ah, ito, importante yan. Palagay mo, maano ka? Yung sinabing standard, ito yung walang mangyari sa akin kasi spiritual ako eh. Nakita nyo ba yung meme na? Na-share ko na ba yun? Yung naka-ano siya? Armor? Kompleto yun. Paano mapatay yung bakal-bakal? Di nyo malakita. Paalala yun sa akin. Malakas akong Kristyano! Tapos, sinapol siya ng araw. Kasi may konting puwang. Siyempre, alam nga walang puwang yung mata mo. Tapos nakalagay sa caption, pride. Kasi, hindi mo pwedeng masabing hindi mo makakalusot si Satanas. Di ba? Gagamit siya ng, nabagit nga sa yun si, yun, yung sabi ko kanina. Diba? So, tingin nga sa kanya na iba, pedophile eh. Matindi yun. Kaya, kung reprobate ka, diba? Mas malala. Anyway, yan, so wag kang ano, lari, ako, nag-soul winning na ako, magaling ako. Wag. Anyway, tuloy lang natin. So, ano pa yung mga matutunan natin dyan? Sabi dito, for we being many are one bread and one body. Sino mo ang tinapay dito? Sabi na, no? Marami daw tayo, pero tayo isang tinapay. E, di ba tinapay si Jesus? He is the bread of life. Pero we are the body of Christ. Okay? So, again, talinhaga po yan, ha? And one body, for we are all partakers. Pag sila partakers, nagpapartake ka, nakikibahagi ka of that one bread. Kaya si Jesus, ito yung common sa atin eh, si Jesus. Okay? Basta pwede ba yung Catholic, may Jesus din naman sila sa iglesia. Napag-aralan natin yan, ha? Para sa ibang di pa narinig, hindi po ganun. Okay? Yung Jesus nila, kunwaring Jesus, mali. Sa Catholic nga, long hair eh, di ba? Eh, yan, madadaanan natin next chapter, ha, sabihin doon. Na hindi para sa lalaki yung long hair. Sinabi ng Bible yun, tapos si Jesus long hair, tama ba yun? Imposible naman yun, okay? Pero ang dami nilang naloko doon. Anyway, For kaya yun, nakikiisa ka talaga sa Panginoon, nakikiisa ka. Ngayon, minsan yung ibang parte ng katawan, minsan kailangan i-drag, di ba? Sino pinaka-importanting body ng katawan? Parte ng katawan, sino? Antok na si Chelsea, ah. Sinong pinaka-importanting bahagi ng katawan? Ha? Yung? Head. Okay. So, yun. Medyo may pwede tayo sabihin kasi nga, pag naputol yung kamay mo, buhay ka pa rin eh. Di ba? So, yan. Tama yung head dito. So, buhay ka pa basta manatili itong, yan, dito pataas. Ulo. Still, di mo gustong wala kang mata, di ba? Or wala kang kamay. So, importante pa rin. So, naalala natin yung last time. Kasi sabi nito, behold Israel after the flesh. So, ito na naman yung gusto kong pansinin nyo, di ba? Lagi nasabi sa inyo, yung Israel ngayon, yung mga after the flesh ang tawag doon, yung sabihin, kaya ka Israel kasi anak ka ni Abraham at yung anak niya, anak. Yung sabi dito, in-explain ni Paul, Israel after the flesh. Sila yung Israel kung ang pag-uusapan is dugo, lahi-lahi. So, ba't natin yung ibigay ng distinction? Kasi nga, importante yung distinction. Ibig sabihin, sa church, wala tayong pakialam kung kaninong anak ka. Diba? May tinanong ba ako dito, kaninong anak? Ay, hindi ka pwede. Tinatanong ko kaninong anak, pero hindi ka, para hindi ka maliligtas or hindi ka pwede. Hindi ganun. Okay, so basta yun. Gusto ko lang sabihin yun. So, pag sinabi after, Israel after the flesh, so pag-uusapan natin ngayon yung ibang tao. Sabi niyo dyan, are not they which eat of the sacrifices partakers of the altar. So, binalik lang niya yung tate, yung inaaral natin ngayon niya sa Leviticus, di ba? Oh. So, may illustration, i-illustrate niya ngayon dito. Kung dati daw ay yung mga, sino yung kumakain ng sacrifices? Mga priest, di ba? So, hindi lahat ha, yung burnt offering, sunog. Pero, all others, susunugin yung ibang parte, pero iba, kakainin nila yun. Okay? So, sasabi lang dito, importante, hindi tayo makikipaghalubilo sa idols nga. Inabanggit ko kanina sa Catholic, sasabihin lang, Christian din kami kasi meron din kaming cross, may Bible din kami. Kaso iba yung tinuturo. Pag inaral mo talaga, hindi ligtas yung mga tao, pareho ba yun? Yun ang pinakimportanteng bagay. Si Dennis, ligtas ka na ba? Si Janelle? Si Jaja? Safe ka na? Eh si Jana, sigurado ka na sa langit? Hindi pa rin, mambihira. Failure ata ako eh. Nakakalimutan nyo na kasi eh. Okay? Paano mo punta sa langit? Kailangan magpakabait? Gano'ng kabait? Okay, paalala ko lang ha. So, ang kaligtasan po ay walang kayang maligtas sa paggawa ng mabuti. Okay, maganda yung gumawa ng mabuti, kaso, kapos. Diba? Ilang mabuti? 10, 11, 100, 1,000. Hindi pa rin sapat eh, kasi makasalanan ka nga. Ayaw ng Diyos sa makasalanan, ayaw sa kasalanan. So, hindi ka pwede. Kaya ngayon, ang kaligtasan natin tinuturo dito, manampalataya ka sa Panginoon. Sabi, para isang regalo, si Jesus yung life, everlasting life, siya yung kailangan mo. Paano mo siya makukuha yun? Natanggapin mo lang. Siya na yung nagbayad para sa kasalanan mo, napako sa krus, namatay na libing, sa impyerno, buhay magmuli. Salamat sa Panginoon, binayaran niya na. Salamat talaga. O sino ngayon, lahat ba ng tao, ligtas na agad? Ha? O kaya nga tayo nag-uusap, diba? Kaya nga tayo nag-soul winning. Obviously, kahit binayaran ng Panginoon yan, kailangan nilang tanggapin yun. Paano mo tatanggapin? Hindi ka tatanggap basta-basta, diba? Dapat yung makakabuti sa'yo. At ang kaligtasan, paano mo tatanggapin? Sabi doon, if thou shalt confess thy mouth, the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart, that God that raised him from the dead, thou shalt be saved. So, kailangan tanggapin mo si Jesus. Tinanggap nyo na ba si Jesus? Okay. So, anak na ba kayo ng Diyos? Sabi sa Bible, but as many as received Him, gave Him power to become the sons of God. Ang sino mo nagsitanggap sa Kanya, binigyan kapangyarihan na maging anak ng Diyos. O, tinanggap nyo na ba si Jesus? Anak na ba kayo ng Diyos? O, so, saan kayo pupunta pag namatay kayo? Sa langit. Eh, nagkasala ka. Paano yan? Anak ka pa rin ba ng Diyos? O, syempre. Denise, anak ka naman ng Diyos? Hindi pa. Hindi ka ata nakikinig nun eh. Ulitin natin ha. Ulitin natin. Anyway, so yun yun, pag anak ka na ng Diyos, ikaw na yung mga ligtas ngayon. So, pero before noon, yung Israel, sila yung parang people of God. Hindi rin agad lahat sila ligtas ha, kasi nga anak-anak niya, yung iba, loko-loko nga eh. Dami natin example dito, kaya hindi basta parte ka ng isang bansa ng pamilya, ligtas ka na. Okay? Pero, ginamit lang sila para ipakita yung kalooban ng Diyos before na hindi sa kanila pwede yung nakikipag, yung Diyos, ito yung Diyos na totoo, tapos sasamba ka na naman sa ibang Diyos. Pwede ba yun? Pero ginawa nila yun. Kahit sa panahon natin ngayon, ligtas ka na, kaya tinatanong ko kayo eh. Kung naligtas ka dito, tapos pupunta ka na iglesia, pwede ba yun? Pupunta ka, pwede. Backslide ang tawag doon. Pero hindi mo dapat gawin. Okay, so sa Israel, ginawa nila yun. Kasi nga yung iba hindi ligtas na damay-damay na sila. Kahit yung mga ligtas na gaya. Okay? Hindi ba nasabi yun? Yan. So, sinasabi dito, what say? Kasi pupunta tayo sa last kanina tsaka sa idols. So, hindi pwede maghalo yan. Kung pag pinaghalo mo, una may offense ka sa Diyos, kung ligtas ka, kung hindi ka ligtas, malamang gagawin mo ka talaga yun. So, para wala sa yung Diyos, para kang Indian tuloy. Mga Hindu, alam mo may Hindu, wala silang pakialam dyan, kunwari lang yung Diyos nila. Ay, may Diyos sila, dapat tayo meron din. Kasi gusto ko, mas matindi, maraming Diyos. Ganun yan, yung mga Greeks, ganun yan. Halo-halo. Gusto nyo, may Thor ka, mas matindi si Zeus. Ay, ganun. Ay, mga bata, ganyan yan eh. Nagising na si Bad. Okay. So, ano pa yung pwede maging Diyos-Diyosa natin? Nababanggit natin, madalas siya ang pera, madalas siya, minsan yung pamilya mo, asawa mo. Di ba, kailan lang? Ewan ko saan narinig. Saan ba tayo kailan lang? Sa Riverbanks ba yun? Sa River Park yun, sa Riverbanks. Hanggang ngayon, LSS na ako eh. Sasambahin daw yung babae, di ba? Saan ba tayo nun? Sa Riverbanks. Ah, oo. Marikina Park. Sinasamba yung babae, tama ba yun? Pero lagi natin naririnig sa mga kanta, di ba? Kasi wala silang pakialam. Eh, yung kumanta pa nung sinong hindi ko nagkakamali, sino kumanta nun? Basta may isang kumanta nun, kasi paulit-ulit naman yun eh. Yung asawa niya, sinasabi niya, may wala na. So, ganun yung mga Hindu, yung mga Diyos-Diyosa, yung mahilig sa Diyos-Diyosa, ganun. Pag nasira yung isang Diyos-Diyosan nila, papalitan na lang panabagong Diyos-Diyosan. Ganun din minsan mga Kristiyano, kaya makinig kayo. Okay? Galit ang Diyos doon. Basta, anong Diyos? Yung Baptist ba? Hindi nga Baptist. Ano yun? Heritage yun. Kind ng church yan. Actually, ito lang yung tunay na church. Pero, maraming Baptist. So, kung umalis kayo, katulad nung si Brad, sinasabi ko, hanap ka ng ibang Baptist na maayos, hindi ka kilala. Kasi ang hirap bumangon kasi pag kilala kayo, di ba? So, pero tatanungin ka rin doon, di maglaylo ka na lang. Yun ang advice ko sa kanya kasi nagkamali siya eh. Okay, alam nga naman pumuma ka doon na leader ka agad. Kasi talagang leader, magaling. Kaso nagkamali. Sabi, tatanungin ka doon. Alam mo sabihin mo, hindi naman ako ganun eh. So, kung natutunan niya, di ba? So, huwag kayong mapagkunwari. Okay, mag-iingat kayo lagi. Amen? Sa iba sa inyo siguro, yun na. Kaya, naasar ako pag di nakikinig sa preaching. Lahat dito, ginagawa natin para matuto kayo. At yung ibang feeling nyo, alam nyo na, hindi nyo pa alam. Kaya basahin nyo ako, di lang sinasabi ko, pati mukha ko. Seryoso ako. Amen? Yung mga bata, minsan di natin maiwasan eh. Aso yung mga matagal na, okay? So, ito ngayon, pakinggan nyo. Kinukumpara niya yung idol, yung peke, sa tunay. Siyempre, tunay ang Panginoon, tunay at buhay na Diyos. Yan ang madalas natin sinasabi sa bansa natin kasi Catholic country ito eh. Kaya yung Diyos-Diyosa nila, tinitira natin para maintindihan nila na mali yun. Okay? Sabi dito, that the idol is anything, that which is offered in sacrifice to idols is anything. Ganito yan. Kasi parang sinasabi niya kanina, na maganda yung mag-offer-offer. Maganda naman talaga yun, pero dapat sa tunay. So, eh, paano pag may nag-o-offer kay, ano natin nga, kung sino man yan, kay Mary. Sinasabi mo ba, Pastor, na wala lang yun? Eh, kasi sumasamba rin sila eh, nag-o-offer din sila. Wala lang yun? Ano sa palagay nyo? In a way, wala yun, pero in a way, meron. Ibig sabihin, hindi nila ginawa yun dahil lang, wala lang, hindi ganun. Pagdating sa religion po, laging ano yan, may dahilan. Okay? Kaya huwag kayong magalit. Pag sinabi ko ito, tinira ko yung isang ganyan, kasi loko-loko talaga yan. Ang dami niloloko niyan, anong gagawin ko? O sige, dito kayo, dito kami. Hindi ganun. Kaya sasabihin dito ha, but I say unto you, hindi basta-basta yun, sabi niya kasi, the things which the Gentiles, and Gentiles ito yung mga hindi mananampalataya, ayun yung picture ng taong sa panahon natin, ang tawag natin dyan, heathen or pagano. So kaya sabi ni Pastor, at I agree, itong Pilipinas, paganong nation din to eh. Kunwari, Christian Catholic nation, pero hindi rin. Hindi totoo yun. Okay, pagano. Anyway, eh sabi, paano nag-sacrifice sila eh? Ano sabi dyan oh? Nagsasacrifice man sila, pero ang totoo nun, yung mga sinasacrifice nila sa Santo Niño. Hindi lang, sabi dito, sa devils. Okay? Nakita nyo ba? Gusto, hindi naman ako ganyan eh. Ikausap ako nung dati. Ikaw ba, sa palagay mo, sumasaba ka sa Diyos dati, sa demonyo dati? Amen, sabihin dito yon, out of ignorance. Okay? Pero sinasabi sa Bible, yes. Kasi pag Diyos-Diyosan nga yan, ito yung tunay na Diyos, hindi siya nakikita, okay? Siya sinasamba sa spirito at katotohanan. Yun ang tama, okay? So ito naman, peke, ano sa palagay mo yan? Naikigaya, ginagaya-gaya, tapos inaalis niya yung mga tao dito sa tunay na Diyos. Ano yan? Bato lang ba yan? May pakapangyarihan ba yung bato? Yung kahoy na gawin niyo sa mga tao? Loko, hindi. Kaya sila naloloko, mayroong spiritong demonyo dyan. Yung sinasabi. Natindihan nyo ba yun? O, huwag kayong mga pag nakakita kayo dyan, sabi, demonyo, demonyo, huwag naman ganun. I-consider nyo yung tao din. Tama yan, madadaanan din natin yun, okay? Pero sinasabi lang nito, parang sa atin, sinasabi natin totoo, tapos saka natin pag-aaralan. Okay? And not to God. And I would not that ye should fellowship with devils. Okay? So ngayon, pag naalam nyo na, sa demonyo yun, agawin nyo pa ba ulit yun? Eh, kung may sinabi ang kaibigan ko to eh. Mamaya, sabihin sa piyesta. May kipiyesta ka ba? Ayun ang masakla. Mamaya, maaalala nyo natin. Meron dyan, pwede tayong gawin dyan. Okay? Basta malinaw muna dito ha, kasi itong mga next na passages, ano na to, practical application. Pero yung katotohanan, nilatag dito sa 19 and 20. Okay, yung mga Diyos-Diyosan, hindi totoong Diyos, pero Gino-Diyos, hindi sila na Diyos, sila'y demonyo. Okay, tandaan nyo lang yun. So ngayon, ito siya sabi ko kanina, you cannot drink the cup of the Lord and the cup of devils. So pwede mong gawin yung kaso conflict yun. Okay? At hindi dapat. Okay? It cannot be partaker of the Lord's table and the table of the... Ba? Table. Ibig sabihin lang nung parang kumakain. Ganon din yung kanina. Cup, ngayon table. Ibig sabihin, hindi ka pwede makipag-fellowship sa demonyo. Hindi dapat. So, kaya maraming bagay yan. Sabi ko kanina, TikTok, ano mo yan. Again, ang ano lang yan, ha? Mga channel yan ginagamit ng demonyo. Hindi yan si demonyo talaga. Pero ginagamit. Kung baga sa isang lugar, kung natin, sa church, saka sa beer house, saan ka pupunta? Eh, sa Diyos naman lahat yan eh. Pero maraming siraulo doon. Oh, so, saturated yun. So, huwag ka doon. Diba? Kung matalino ka. Ano, sabi niya, do we provoke the Lord to jealousy? Are we stronger than He? Parang ganito kasi yan. Yung sabi kaninang, diba, politiko, o ano yan eh. Alam niyo ba sa politiko? Bata pa yung sa politika, ginagawa nila yung may mga party-party, di ba? Alam niyo ba iba, lumilipat-lipat yan. Kung sinong bida dito ngayon, malakas to, lilipat yan. Hindi ko na inalisa-isa yan, pero alam ko maraming ganun. Ano parang sa may party? Kasi yung party na yun, ito yung paniniwalaan natin. Mga demokratiko. Kaso lahat naman sila bida, kunwari. So, ganun bang gagawin mo sa Diyos? O Lord, pag Sunday, sa church ako. Pag Sabado, sa beer house ako. Tama ba yun? Eh, hindi, Lord, sa Sunday, dyan naman ako eh. Paano niloloko mo yung Diyos? Diba? Masyadong provoke to jealousy. Lord, sige na. Oh, hindi mo bibigay yung ano ko. Gusto ko, sige, mag-beer house ako. Mga ganun. Kaya, are we stronger than He? Ano ka ba? Nakikipaglabang ka sa Diyos. Di ba kahit sa mga selusan, ganyan yan eh. Di ba ano yan? Sa mag-asawa, kunwari, naalala ko tuloy yung kay Jacob nga, tsaka kay Leia, di ba? Kay ano, Rachel. So, huwag kayong ganun sa Diyos. Ito, medyo malalim na naman ito. All things are lawful for me na, alala nyo ito last, ano, sa chapter 6 ata ito. But all things are not expedient, all things are lawful for me, but all things edify not. Okay, kasabihan po yan. Mga parang excuse to ng mga tao. Ibig sabihin, okay lang yan, bakit ba binipigilan mo akong mag-short? Ba't mo binipigilan mag-tiktok? Ba't mo... Okay lang yan sa akin eh. May mga tao nagsasabi ng ganun. Kasi nga, marami kahit nga mga churches ngayon, ganun eh. Ang kataga nila, I am free in Christ. Narinig nyo na ba yun? Pag yung mga CCF ganyan, victory, pag nakakausap niya, ganun yung pag nakita mo niya, ba't nakaganyan damit ka? I am free in Christ. Parang palusot nila yun. Nagsinungaling ka ba? I am free in Christ. Kahit anong kasalanan. Huwag mo akong husgahan. Mali yun. Kaya sabi niya dito, binabattle Paul ngayon, sabi niya dito, lahat ay okay, pero hindi lahat ay nakakabuti. Pag sinabing not expedient, hindi yan nakakabuti. Okay? Ganun. Na, ito yung masama. Ito yung sobrang sama. Ito yung sobrang buti. Okay? Ano yung mga bagay na masama? Sobrang mapatay, bakla, ganyan. Dito yan. Yung mga buti, syempre sa Diyos, church, ganyan. Yan, sa gitna. Alam nyo, may mga sa gitna. Kaya yung si Prince nga, na, hindi na-judge ko. Kasi yung mga tao doon, galit na galit sa kanya eh. Yung tinitingnan ko rin yung side niya. Baka naman, alam mo na, konting kasalanan lang, pagbintangan lang or something, inainggitan, ganun. So, dito ka pa rin eh. Huwag ka nang lumapit dito, di ba? Wala mo ito masama, ito yung mabuti. Dito ka na banda sa napakabuti. Ba't nagdito mo dito, dito ka? Parang masama na yung brad. Wala pa, dito pa lang ako. Sukatin nga natin. Ba't di ka pa dito, di ba? Sa damit, ganyan yun. So, pinagbawalan, sabi sa Bible, ang babae, mahaba ang buhok. Lalaki, maiksi ang buhok. Hindi papahaba lang ako, maiksi pa rin naman yan eh. Yung babae naman, papayakli na hanggang... Hindi, dapat nga mahaba. Kasi pagtingin sa'yo, hindi pagdududa ako, mahaba o maikli. Okay? Ganun din sa palda, dito, kung saan man yan. Eh, siguraduhin mo nang, huwag mo nang makipag-compromise na nandito sa gitna. Mahaba ba yun? Maiksi. Ganun din sa salita. Parang medyo bastos din siya, sabi mo. Medyo lang naman eh. Kaya parang prideful ka, hindi na masyado. Mayaba. Kaya sabi dito, tingnan mo yung ginagawa mo, hindi lahat nakakabuti. Okay? Kanina dito, all things are lawful, but all things edify. At parang pinofocus niya dun sa, huwag ka na nga dito. Kung hindi ka nakasama, hindi naman ako nakasama, hindi ka rin naman naka-edify. Ibig sabihin, wala ka nagawang mabuti para sa iba. Gusto mo yon? Dito ka na. Basta, di ba, ang soul winning, sumama ka at least. Di ba? Basta, 3 times a week kayo, mabihira. Pwede bang 1 time a week lang? Eh, kaysa wala, okay na rin yun. Pero, wala ka ibang gagawin, alam mo naman. Dito ka matututo, ba't mo, dito ka lang, ako, pastor. Natindihan nyo ba yun? So actually, background pa lang ng pinakabandang huli nito para kaligtasan ng iba. Okay? So bakit niya gustong tamang-tama yung ginagawa niya, tsaka yung ganun din tinuturo ni Paul sa iba. Kasi sabi nito, let no man seek his own, but every man another's wealth. Ibig sabihin, hindi mo gusto na ikaw lang nakikinabang sa ginagawa mo. Hindi nyo yun? Nangyayari ang kahit sa church, pagalingan. Diyan mo malalaman yung spiritual sa hindi. Pag wala ka, nakakain na ako, bahala na, naubusan na pala yung iba, di ba? Kaya gusto ko yan eh, sa atin. Nakikita natin kung sino yung ano eh. Nag-aaral tayo salita ng Diyos, tapos ubusan mo yung kapatid mo. Eh gusto mo, basta dapat overflowing yan, hindi ikaw magluto. Tingnan mo rin, di ba? Baka isang linggo kang di kumain, tapos dito ka. Masama naman yun. So, ganun din naman, pagkikita na, nakabuti sa iba, tingnan mo yung iba. Bakit? Kasi lahat siya may kinalaman later sa gawain ng Panginoon. So, sabi dito, whatsoever is sold in the shambles, that it, asking no, ano yung shambles? Hindi kita kilala ngayon yun. Pag sinabing shambles po, parang ano lang yan. Pure gold. Okay? Palengke. Okay? So, may kinalaman na ito sa pagkain. Kasi sa kanila dati, bawal ganito, bawal ganyan. Nandiyan na naman ako eh, Leviticus. Hindi ko, hanggang ngayon, hindi ko makabisado yun. Pero basta, na-imagine ko yung baboy, bawal. Ganyan. Yung ngumunguya, ayan ang maganda. Walang kaliskes, bawal. Yung mga ganon. Pero New Testament, wala nang pakilong dun tayo. Alam nyo ba yun? Kung ano yung binibenta sa market, sabi, kainin mo. Kasi yung mga dating batas dyan, alam nyo, ceremonial law, wala na po, hindi na applicable sa atin yan. Okay, hindi tayo lalalim ngayon dyan, pero nabanggit natin dati yan. Okay? Kaya sabi dyan, that it asking no question for conscience sake. Nabanggit natin ng ibang pagkakataon, pero ibig sabihin lang po niyan, kasi nga, pag bisita ka, ayan, mamimesta ka, mamimili ka ba ng pagkain? Hindi mo naman, di ba? Lalo itong sa mga Kristyano tayo, ito, lalo mga soul winner. Yung ginagawa natin, di ba? Bibisita kayo dyan. Hindi mo iwasang kung anong kinakain nila dyan eh. Witnessan mo nga eh. Tapos, i-offend mo sa walang kakwenta-kwentang bagay, pagkain lang. Hindi, kung anong ihain dyan. Di ba? Sabi nga sa'yo, di ako nag-soft drinks, pero madalas yan, nagpapamerienda sa'yo. Di ba? Sige lang. Ay, siya naman tanggihan mo, di ba? For conscience sake, ibig sabihin na hindi mo siya gustong ma-offend. Kasi nga, ang mabuti at mabuti sa kanya, masama sa kanya, hindi pa pareho na sa'yo eh. Hindi pa siya ganun ka-matured. Okay? So ito, nagbigay lang siya ng dahilan. For the earth is the Lord's and the fullness thereof. Ibig sabihin, kahit anong hayop pa yan, pwede mong kainin. Sa Diyos naman lahat yan eh. Kanino ba yan? No. If any of them believe not, ito yung mga unbeliever, bid you to a feast. Yung sabi ko kanina, piyesta. Okay, pwede ba kayo makipiesta tayo? Depende. Okay, kung debotong ano yan, kung ano man yan. Pero kasi alam nga, sabi kanina, wala naman yan. Yung Diyos nila, hindi naman totoo. So, para sa atin, hindi tayo matatakot doon. Uy, kalaban namin yung Diyos niya. Hindi nga Diyos yun eh. So, hindi tayo takot doon. Wala lang yun eh. Pag in-invite ka ngayon, na iniwala sila, hindi dapat paniniwalaan nila, sa atin, wala lang yun. So, sige, makikain ka doon. Okay lang daw. Yung sabi, oh. If you be disposed to go, eh, napilitan ka, either napilitan, kasi kaibigan mo na, wiwitnessan mo, yan ang balak mo, sige, mumama ka. At kahit anong pakain sa'yo, said before you, sabi, kainin mo, walang tanong-tanong. Pero may exemption. Okay, gito yun. But if any man say unto you, this is offered and sacrificed unto idols. O, piyesta ngayon ni Santa Cecilia, kung sino man yan. Kaya na, ito, in-offer namin kay Santo, kung sino man Santo yan. Okay? Kaya, kainin mo ngayon, in-offer namin kay Santo Papa. Huwag ka nang kakain at that point. Bakit? Hindi dahil masama yung pagkain. Kaya sabi dito, not for his sake that showed it, eat not for his sake that showed it, for conscience sake, for the earth is the Lord's and the fullness thereof. So, hindi nga bawal natin kainin yung pagkain na yun, pero para sa Kanya. siya yung matitisod sa'yo. Ibig sabihin, ay, kinakain pala ng mga Baptist yung inoffer ko kay San Pedro eh. Kung sinasabi niya ng ganon, tanggihan mo na, hindi dahil masama yung pagkain, kundi para sa konsensya niya, sinasabi dito. Ma-defy siya, ibig sabihin, maloloko siya sa kanyang sariling pangunawa. Intindihan niyo ba yun? Kaya, ayan, binanggit lang ulit, conscience again, I say not thine own, but to the other. Okay, kasi sabi ito, for why is my liberty judge of another man's conscience? Ibig sabihin, liberty, kalayaan. Kung anong gusto kong, kailangan kong gawin, pag hindi naman sinabi ng Diyos na masama, hindi masama yun, hindi sinabi ng Diyos na masama eh. Okay? Pero, dahil kinukonsider natin siya, hindi siya matisod, hindi siya kung anong isipin niya, nag-iingat tayo. Ganun po yung sinasabi dito. For if by grace, for if I, by grace, be a partaker, why am I evil spoken of for that for which I give thanks? So, ito yung sinasabi pa rin, yung pagkain nga pa rin. Mali, isa sa mga kahit sa panahon natin ngayon, may mga kailangan tayong Baptist, di kumakain dugo. Kasi sinasabi sa Bible eh. Kasi again, pero pagkain yun. At ayiniwala ko, lahat yun nilinis ng Diyos. Lahat. Okay? Kasi may sinabi din sa Bible, yung taba, huwag mong kakainin. O, paano yun? Diba? So, hindi sa lahat ng bagay. Pero, pagdating sa pagkain, tinanggal lang ng Diyos yan yung mga restrictions sa pagkain. Okay? Kasi sabi diyan, balaya na ako ngayon, todo kain na ba ako? Isipin mo yung ibang tao. Pero ikaw, hindi ka na kailangan niya i-judge. Ulit-ulit ako, para maintindihan nyo. Whether therefore you eat or drink or whatsoever you do, do all things for the glory of God. So ito yung very popular passage. Ginagamit kung saan-saan yan. Tama naman. Kasi nga, parang summary yan eh. So kahit anong ginagawa mo, nautulog, dapat mabuti pa rin yung huwag ka matutulog kung saan-saan. Mga ganun ba? O kaya maglalaro ka ng basketball, huwag kang gaganon. Lahat ginagawa mo yun para for the glory of God. Sa business, huwag kang mandadaya, huwag kang magnanakaw. Di ba? Yung soul winning ka, nagpapakitang gilas ka lang pala. Yung mga ganun. Lahat siyang gawin mo sa kalululhati ng Diyos. Okay? Pero pansinin nyo, nag-umpisa yun sa pagkain. Okay? Kasi talaga, ang laking issue niyan dati sa mga Hudyo. Okay? So tayo ganun. So, kahit sa pagkain na napakawalang bagay na dapat sa atin, pero i-consider natin ibang tao. Okay, sana natindihan niya. Tapusin natin to. Give none offense, neither to the Jews, nor to the Gentiles, nor to the Church of God. So, pansin niyo, may tatlong klase ng tao. Okay, hindi ko pa nga naano sa inyo yan eh. Ito, maganda, nabanggit natin sa Israel, di ba? Sa ating Israel, anti-Judaism. So, may tatlong klase ng tao in general. Okay, lalo sa panahon nila. So, ito yung mga Hudyo, mga Gentiles, ibig sabihin, hindi Hudyo. Dati, sa utak ng mga Hudyo, yun lang, dalawa lang. Pag hindi ka Hudyo, Gentile ka. Maling-mali yun in many counts, pero yun ang utak nila, may habang itong mga ito eh. Pero nung dumating na yung church, na pwede natin idagdag yung church. Para maintindihan nila, kasi nga, mas matindi tayo. Kasi Panginoon na mismo yung bumili sa atin eh. Okay? At kahit anong nasyon ka pa, hindi mo kailangan, Indian ako eh, kahit na maraming Indian na naligtas. Korean. So, pero sabi dito, itong tatlong klase ng taong to, huwag mo i-offend. Nang sa walang kwenta-kwentang bagay. Okay, sa salita man, sa pagkain. Hindi mo dapat siyang i-offend. Kaya ito na tayo, last na. Even as I please all men. So, yung pala ginagawa ni Paul, ha? Kaya minsan, hirap maging Kristiyano eh, di ba? Lagi nakatingin sa'yo. Ay, ba't ka ganyan? Ba't ka ganyan magsalita? Ay, ba't ganyan pumunta? Ay, ba't ganyan? Ah! Lahat na lang ba? Pero ganun ang Kristyano, lalo yung mga ginagamit ni Satanas. Inaano tayo, di ba? Accuser ang tawag dyan. Accuser. Para ma-discourage ka. Makita mo yung mali sa'yo, eh alam mo naman ang mali ka, di ba? Alam mo naman, sorry, makasalanan tayo lahat. Kaya dapat maging matalino ka rin. Huwag mo nga hayaan na i-accuse ka, pero sinusubukan mo pa rin. Nakita niyo yun? Gawin mo pa rin. Kaya may sinasabi, ay, dapat lahat ng bata dyan sa discerning, matino, walang makulit. Sinuturuan natin, pero makukumbay sa loob na isang taon. Di ba? Ay, lahat ng bata dyan nakikinig. Eh, pastor, ito, hindi nakikinig. Tama ba yun? Hindi nakakaunawa yung tao, pero may mga ganun. Pero still, susubukan ko. Amen? Hindi ako nagigiba ito. Wala nang pag-asa to. Depende nga kung reprobate. Pero hanggat maaari, hindi natin ginigiba pa agad. Amen? Ngayon, may nabalita ako lately dito, yung mga maugulo nga. Okay? Dinidil natin sila kung ano yung tama nating i-deal sa kanila. Mga loko-loko daw, naghahabon daw ng away dyan. E di mag-ingat na rin tayo, di ba? Kilala niyo ba si na Jeff? Mabait ba yung mga yun? Okay na nagsabi niya na. So kaya tayo dito, hindi na sila welcome muna dito. Okay? Kung nagtino sila, okay. Kasi nakakasira na eh. Eh alam ko naman kung paano dito yun. Hindi talaga nakikinig. Okay? Okay, pero except ng mga ganon, sabi nito, sinusubukan natin, pag sinabing please is, matuwa sila sa atin. Sinusubukan mo ng gusto para lang, sabi dito, bakit? Not seeking my own profit. Ito pa yung title natin ngayon. Ibig sabihin, hindi lang yung sarili ko iniisip ko. Kaya ako minsan, gusto ko na magalit, sumigaw, pipigilan ko. Minsan gusto ko ng, ayaw kong harapin, harapin ko pa rin. Yan naman yan sa pastor eh. Minsan kailangan harapin mo lahat eh. Pati katulad nun. Pwede ko ba tanggihan yun? Pwede, pero kung gusto mong sabi dito, that they may be saved. Okay, lahat ng tao gusto nating maligtas. Yung iba dyan, pag natisod ng iba, kahit di natin kasalanan, minsan, pag may nabanggit lang sa atin, eh kaya naman di na nag-church yung anak ko, kaya naging si Raul yung anak ko, kasi sinigawan ni pastor eh. Tama ba yun? Eh, minsan kailangan gawin yun. Huwag mo isisi sa akin lahat-lahat. Pero may mga ganun. Kaya ngayon, ang gagawin ko, hanggat kaya ko, ipi-please ko, iniisip ko lahat ng pwede kong gawin at dapat kong gawin at kaya kong gawin. Para itong taong to, wala namang masabi hanggat maaari. Ang hirap, di ba? Kaya nyo ba yun? Lalo pag galit sa'yo, kahit anong gawa mo dyan, talagang may masasabi, may masabi. Pero, subukan mo pa rin. Amen? Para sa kaligtasan ng karamihan. So, lagi mo lang isipin yung pag ako, hindi nagtinong Kristiyano, maaaring maraming, alam mo na, hindi maligtas. Ganun yun. Ganun lang isipin mo. Kaya importante sa atin yun. Amen? Ibang tao, hindi nga nag-usapan yung kaligtasan eh. So, yan ha. Kaya ito, mga sumasama soul winning, minsan, sinisita ko rin kayo, gugulo nyo. Kasi isipin nila, anong pinaggagawa itong mga batang to dito? Di ba? Dadaldalan lang. So, sa halip na sinesyaran mo na, sa halip na maniniwala na, di naman yan, wala lang magawa sa bahay itong mga to eh. Nakukusuhan pati yung mga kasama nyo, matino. Gusto nyo ba yun? Kaya magtino-tino tayo, amen? Hindi naman buong araw yun eh. Diba? Sige, tapusin ko na. Let's pray, Lord, maraming salamat. Magandang ang patotoo at pagtuturo ni Paul dito, Panginoon, as in, andun po yung maraming examples, Panginoon, na daanan niya yung mga bagay na dapat niya matutunan about idols, about the devil, about mga custom ng mga tao, Panginoon, na madaling ma-offend sila. I pray na kami po ay maging matalino enough para paglikulan sila in a way na para sila ay maligtas. I-please namin sila hanggat kaya at hindi naman nakakasama, Panginoon. I pray na doon po kayo, hindi madali i-please ang lahat ng tao, pero tabay natin sa isang salita. Try namin na aming best, Panginoon. Para sila po yung maligtas. Hindi sila matisod. At least ang church ay maganda. Ang maalala nila sa church. Mali sila dito, Panginoon. At least alam nila sa church. Nag-aaral lang ang salita ninyo, Lord. Pwede silang bumalik. Anytime, Panginoon, na sila na may magpakumbaba sa inyo. So, I pray na ganun po ang maging spirito ng aming church. Ganun po ang mga tao dito, Lord. Inisip namin lagi paano maliligtas ang ibang tao, and therefore, may ibang inconvenience para sila hindi maligtas, or para sila maligtas at kami may convenient, Panginoon, i-allow namin yung Panginoon. Salamat po, Lord, kayo pang malalati. In Jesus' name we pray.